Kita ka tong tulay ka na sa taas. Moto mong agian ba? No? Pinakabukid na kayo pero ilagyong gipusnan, ilagyong gibaga gitourist spot nila ba. May mga jeep line, may mga kanang ganay murag baying-baying lakaw-lakaw. Kaya ang entrance tama-tama sad. Mahal siya pero affordable ka mo sa mga bukid na kaya ni pero may mga hotel. Kumpleto tanan, kumpleto muna ang mga tourist spot, mga turista, mga tourist spot nga lugar. Anaon gud kay tungod kay ang mga dalan manindot kayo.